Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Danding. Taong 1942, Lambunaw, Iloilo. Itong mga panahong ito, isa ng ganap na binata si Danding. Naging bihasa siya sa pagpapanday dahil ito ang kabuhayan ng kanilang pamilya. Sa murang edad niya, natuto na siya kung paano gumawa ng iba't ibang patalim na kanila namang naibibenta sa bayan o kung hindi naman ay nagagawa nilang ilako sa mga nayon. Marami rin kasi ang bumibili sa kanila, lalo pa at napakapulido ng kanilang pagkakagawa. Isang umaga, dahil araw yon ng Sabado at may iilan pa silang itak na hindi na ibenta sa bayan, pinakiusapan ng kanyang ama si Danding na ilako yon sa mga liblib na baryo. Sa kabuuan ay 5 itak pa ang kailangan niyang ibenta, kaya wala na ring nagawa si Danding kung hindi ang ilako yon sa mga kanayunan. Mag-iingat ka lamang at huwag kang magpapaabot ng gabi sa daan. Napakadelikado ngayon dahil maraming gumagalang mga masasamang elemento. Saad pa ng kanyang ama bago siya umalis. Napatango naman si Danding at nagpaalam na sa kanyang ama. Dala niya noon ang 5 itak na kanyang ilalako at ang bote ng lambanog na naglalaman ng tubig na maiinom niya. Bago pumatak ang 8:00 ng umaga, nakaalis na siya sa kanilang bahay. Nagsimula siyang maglakad patungo sa liblib na baryo noon, kahit na hindi niya gaanong kabisado ang kanyang pupuntahan. Sa kanyang paglalakad, halos wala siyang nadaanang kabahayan. Dahil dito, medyo nawawala na rin siya ng pag-asa na maibenta ang mga itak niya. Subalit kahit na ganon, hindi pa rin siya pinanghinaan ng loob. Di naglaon, ay nakarating siya sa isang baryo at ang bawat bahay at tao na kanyang madadaanan ay inaalok niya. Dahil sa madalas niyang pagtigil sa mga kabahayan, hindi niya namalayang inabot na pala siya ng oras ng pananghalian, pero sa halip na magreklamo dahil sa kumakalam niyang tiyan, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad sa mga madadaanan niyang bahay. Nagawa niyang maibenta ang 2 itak. Ngunit dahil may 3 pang natitira, naisipan niyang magpatuloy sa paglalakad hanggang sa makarating siya sa kabilang baryo. Subalit nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may sumigaw sa kanya. Nilingon niya ito at napag-alaman ni Danding na bibili pala yun ng itak. Maswerte pa siya ng mga panahong yon, gawa ng 2 itak ang binili sa kanya. Dahil dito, nagkaroon siya ng pag-asa na maibibenta niya rin ang natitirang itak. Nagpasalamat siya sa taong bumili ng kanyang itak at nang akmang magsisimula na sana siya sa kanyang paglalakad, muli siyang tinawag ng taong yon. Kinilabutan si Danding dahil hindi niya alam kung ano ang nais wikain nito. Sa kadahilanang yon, tinanong niya ito kung ano ang rason ng pagtawag at agad siyang nakaramdam ng pangingilabot nang magwika ang tao. Kung pupunta ka sa susunod na baryo, mag-iingat ka. Halos lahat ng nakatira riyan mga aswang. Nagkukuta sila sa magubat na parte at halos lahat ng tao dyan ay nasa ilalim nila. Saad nito. Napalunok ng laway si Danding at medyo nag-alangan siyang magpatuloy. Ngunit dahil nais niyang maubos din ang kanyang nilalako, nagpasalamat na lamang siya sa taong yon dahil sa paalala nito at nagpatuloy na siya sa kanyang paglalakad. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad
nang maalala niya ang sinabi ng tao na huling bumili ng kanyang itak. Napaisip siya na kung totoo man ang sinasabi nun o hindi, kailangan pa rin niyang mag-ingat. Subalit, dahil ramdam na niya ang gutom, minabuti niyang madaliin ang pagtungo sa kabilang baryo. Umasa kasi siya na baka may makakainan siyang karinderya roon. Saktong pagkarating niya sa baryong yon, tumambad kaagad sa kanya ang kakaibang aura ng paligid. Kahit na mag-aalas 12 na yon, parang balot ng anino ang nasabing lugar. Subalit sa halip na tumigil ay naglakad pa siya hanggang sa matanaw niya ang isang bahay. Nasakto ring may tindahan doon, kaya mas nilakihan pa niya ang bawat hakbang niya. Pagkarating niya roon, agad siyang tumawag at may dumungaw na isang magandang dilag. Ilang segundo ring napatulala roon si Danding, pero nang tanungin siya ng babae kung ano ang pakay nito, natauhan na rin siya kaagad. Sinabi ni Danding na naglalako siya ng itak, kaya tinawag ng dalaga ang kanyang tatay. Sabay silang bumaba, kaya inalok agad ni Danding sa mama ang kanyang itak. Makaraan pa ang ilang palitan ng salita, ay nakumbinsi ang lalaki na bilihin niya yon. Nagpasalamat naman agad siya, at dahil nagugutom na siya, minabuti na muna niyang bumili ng tinapay. Napag-alaman na rin niyang Elena ang pangalan ng dalaga nang tawagin ito ng kanyang ama para ito na ang umasikaso ng bibilihin ni Danding. Habang kumakain, hindi niya iwinawaglit ang tingin niya sa dalaga na halatang nahihiya sa kanya. Matapos niyang kainin ang tinapay na yon, bumili pa siya ng isa pa at pagkatapos, nagpaalam na siyang aalis. Bahagya pa siyang napalapit sa dalaga at bumulong dito kung pwede ba siyang manligaw. Subalit, dahil tanging pagngiti lang ang naisagot sa kanya nito, naniwala si Danding na pumapayag na ang babae sa ninanais nito. Masiglang-masigla namang naglakad pa uwi si Danding dahil doon. Naisip pa niya na kapag nagkataon, babalik siya sa baryong yon at manliligaw sa babae. Bahala na. Ang mahalaga ay mas makilala ko siya ng husto. Hindi naman siguro totoo yung sinasabi ng iba patungkol sa baryong to. Saad niya sa kanyang sarili. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may matanaw siyang isang matandang lalaki na mag-isang naglalakad. Medyo nagtataka pa siya dahil parang walang ligo yon at halos sumayad na sa lupa ang kanyang mahabang buhok at bigote. Subalit sa halip na mag-alinlangan, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad hanggang sa malapit na siya rito. Pagkakita naman ng matanda kay Danding, napatitig ito na parang nagmamakaawa. Walang ano-ano, nagwika ito na kung maaari ba siyang makahingi ng pagkain. Gawa ng nakaramdam kagad ng awa si Danding sa matanda, ibinigay niya rito ang kanyang nabiling tinapay at tubig. Sinabihan niya ang matanda na ubusin na lamang yon at bibigyan pa niya ito ng pera. Walang humpay naman ang naging pasasalamat ng matanda sa kanya habang kumakain ng tinapay. Noon din, ibinigay na ni Danding ang pera na pambili ng karagdagang pagkain nito. Akmang aalis na sana siya nang biglang magwika ang matanda. Sandali lamang. Nakikita ko sa iyo na manganganib ang buhay mo dahil sa isang babae. Kailangan mo ito. Sandali lang. Pagkatapos magwika ng matanda, may kung ano siyang hinalungkat sa mga dala niya. Nang makuha na niya ang maliit na supot, agad niyang ibinigay yon kay Danding. Sinabi nitong huwag niyang ipapakita at ipapahawak sa iba dahil magiging abo yun.
Nagtanong naman siya kaagad sa matanda kung ano yon dahil nakukuryoso siya. Sinubukan niyang salatin yon pero isang malapad at matigas na bagay lamang yon. Yan ang kaliskis ng bakunawa. Magsisilbing kalasag mo yan laban sa kahit na sino o kahit anong may masamang tangka sa iyo, sabi ng matanda. Nanindig naman ang mga balahibo sa buong katawan ni Danding nang malaman niya yon. Dulot ng kanyang kuryosidad, tiningnan niya ang loob nun at laking gulat niya nang makita niya ang manipis na bagay na malaplastik lamang. Nagulat pa siya dahil noong una, akala niyang bato ang laman nun. Sinabihan siya ng matanda na huwag ihiwalay sa katawan niya ang supot na yon at pakaingatang maigi. Nagpasalamat naman si Danding at minabuti na niyang iwan ang matandang umiinom na ng tubig. Nang medyo nakakalayo na siya sa matanda, ay nakaramdam siya ng kakaibang enerhiya na tila lumukob sa kanyang buong katawan. Dahil dito, nilingon ni Danding ang matanda, ngunit napakunot noon na lamang siya nang hindi na niya ito nakita. Inisip niyang baka nagmadali lamang yun na umalis, kaya minabuti na lamang ni Danding na bilisan na rin ang kanyang paglalakad pa uwi sa kanilang bahay. Habang naglalakad siya, napansin niyang mas nagiging mabilis ang paghakbang niya kaysa sa normal niyang hakbang. Namangha rin siya, gawa ng hindi naman siya nakakaramdam ng pagod. Pagka-uwi niya, tuwang-tuwa niyang ibinalitang naubos ang kanyang inilakong itak. Sinabi pa niya sa kanyang ama na kapag may matatapos na itong pandayin, pwede niyang ilako ulit yon. Subalit lingid sa kaalaman ng kanyang mga magulang, nais ding gawin yon ni Danding upang muli niyang makita si Elena. Dumaan ang mga araw at naramdaman ni Danding ang pagbabago sa kanyang katawan. Subalit kasabay nun, napansin din niyang parang may mga matang nakamasid sa kanya sa paligid. Hindi na lamang niya pinansin yon dahil inisip niyang baka naninibago lang siya dulot ng ibinigay ng matanda sa kanya. Lumipas pa ang mga linggo at nagkaroon ulit ng 3 itak na hindi na ibenta sa palengke ang ama ni Danding. Dahil dito, siya na mismo ang nagboluntaryo na maglalako nun. Hindi pa sana papayag ang kanyang ama dahil malapit ng mag-alas 3 ng hapon at tsak nagagabihin ito. Pero nang magwika si Danding sa tunay niyang pakay, wala na rin itong nagawa kundi ang pumayag. May napupusuan ho kasi akong babae sa baryong napuntahan ko nung nakaraan at nais ko siyang ligawan. Siguro po'y gagabihin ako ng uwi mamaya. Paalam niya. Wala namang nagawa ang kanyang mga magulang kung hindi ang payagan siya. Maliwanag naman ang buwan kaya hindi ito mahihirapang baybayin ang daan. Saktong pagkalabas niya sa kanilang bahay, ay agad na nakaramdam ng kakaibang kaba si Danding. Pakiramdam niya ay may kung anong babalayon, subalit napasapo na lang siya sa supot na ibinigay ng matanda sa kanya. Kung ano man ang panganib na naghihintay sa akin, haharapin ko yon. Sambit niya sa sarili. Tuluyan nang umalis si Danding sa kanilang bahay para maglako ng itak. Maswerte rin siya dahil sa loob ng higit 2 oras niyang paglalako, nagawang bilhin ng mga tao ang 2 itak. Minabuti na muna ni Danding na wag ibenta ang isang itak at dumiretso na siya sa bahay ni na Elena. Nung mga oras na yon ay halos malapit ng dumilim. Subalit hindi yun inintindi ni Danding, gawa ng ang tanging nais niya noong mga panahong yon ay ang makaakyat ng ligaw sa napupusuan niyang si Elena.
Saktong pagkarating niya sa baryo nito, biglaan na namang nag-iba ang kanyang pakiramdam. Napansin din niyang tila ibang-iba ang aura ng nasabing nayon, lalo pa at halos nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Ipinagpatuloy na lamang ni Danding ang kanyang paglalakad hanggang sa may papasalubong na sa kanya na 3 katao. Nagtaka pa siya dahil tila wala sa sarili ang mga ito. Habang papalapit ang mga yon ng papalapit, mas lalo rin siyang nagiging balisa. Walang ano-ano, napatitig sa kanya ng sabayang 3 at doon napansin ni Danding na nagbabaga ang kanilang mga mata. Naaninag niya ring naglalaway ang mga yon, kaya iisang bagay lang ang pumasok sa kanyang isipan. Yung 3, mga aswang. Hindi na sana nila papansinin ito, subalit umangil ang isa sa mga aswang at palundag na sumugod sa kanya. Tumakbo naman ang 2 upang lumusob sa kinatatayuan niya. Napamura na lang si Danding at wala na siyang nagawa kundi ang lumaban sa 3. Hinugot niya ang kanyang itak at saktong sasagpangin sana siya ng isang aswang nang tagain niya ito na siyang naging dahilan para masugatan siya sa kaliwang pisngi. Napaangil yon at kahit nasugatan ay pinilit pa rin niyang itulak si Danding. Nang muntika nang mabuwal si Danding at bumabalanse ng kanyang katawan, sinunggaban siya ng 2 aswang. Sinubukan siyang kagati ng isa pa sa kanyang leeg, samantalang ang isa naman ay sinubukang dukutin ang kanyang puso. Subalit pareho silang napahiyaw dahil hindi nila magawang sugatan ang binata. Pinilit nila ang kanilang sarili para magawa nila ang nais nila, pero walang naging panama ang talim ng kanilang pangil at kuko sa kunat ng balat ni Danding. Isang malaking pagkakamali na hinarang niyo ko! Isa-isa silang tinaga ni Danding at halos hindi makapaniwala ang mga aswang na yon dahil sa lakas at bilis niya. Tumilapon ng 2 at dahil sa leeg sila tinamaan, bumulwak ang kanilang mga dugo hanggang sa tuluyan silang binawian ng buhay. Nakita yon ng isang aswang na may sugat sa kaliwang pisngi, kaya mabilis itong tumakas. Hahabulin pa sana siya ni Danding pero mabilis na nakalayo yon. Bago dumiretso sa bahay ni na Elena, siniguro na muna niyang patay na ang 2. Noong makita niyang hindi na nga sila humihinga, doon niya naisipang pumunta na sa bahay ng dalagang nais niyang ligawan. Mas maigi siguro kung ililihim ko ang nangyari. Baka mamaya may ibang makaalam. Manganib pa ako rito. Siguro, hindi naman magtatagal ang buhay ng aswang na tumakas, kaya hindi siya makakapagsumbong. Wika nito sa kanyang sarili. Pagkarating niya sa bahay ni na Elena, agad siyang sinalubong ng dalaga. Dahil naroroon din ang mga magulang nito, walang takot na inihayag ni Danding ang kanyang pakay. Nagkatitigan na lamang ang mga magulang ni Elena na animoy may kung anong ikinakabahala. Subalit, nang mangako si Danding na malinis ang kanyang hangarin kay Elena at kaya niya itong protektahan, doon na pumayag ang ama't ina ng dalaga. Nagkukwentuhan silang 2 at hindi na malaya ni Danding ang oras. Saktong pagpatak ng 10:00 ng gabi, tarantang nagwika ang ama ni Elena at sinabi na kailangan na nitong umuwi. Bilisan mo na at baka anong pa ang gawin nila sa'yo. Wika pa ng tatay ng dalaga. Naguluhan naman si Danding, kaya nag-usisa siya kung ano ang ibig nilang sabihin. Dahil dito, walang pagdadalawang isip na sinabi ni Elena na may nanliligaw sa kanya.
Anak yun ng pinuno ng aswang na nagkukuta sa loob ng gubat. Wala kaming magawa para pigilan siya dahil natatakot akong baka ano pa ang gawin nila sa amin. Saad nito. Lumakas naman ang kabog ng puso ni Danding sa kanyang nalaman, kaya sa halip na umalis ay nagpasya siyang manatili roon. Titiyakin kong hindi nila kayo bubulabugin. Saktong pagkawika ni Danding ng mga katagang yon, bigla ang naging maalinsangan ang simoy ng hangin. May naulinigan din silang mga yabag ng paa na papalapit sa bahay ni na Elena, kaya mas lalo pang nataranta ang mga tao sa loob nun. Subalit, hindi man lang nakaramdam ng pangingilabot si Danding. Nagpasya siyang lumabas sa bahay ni na Elena habang dala ang kanyang itak. Saktong pagkalabas niya, tumambad sa kanya ang 5 kalalakihan at ang isa sa mga ito ay may dalang bulaklak. Kaya pala parang naging iba na ang pakikitungo ni Elena sa akin. May iba palang lalaki na makapalang mukha na bumibisita sa kanya. Bigla ang wika ng lalaki. Nanginig ang mga kamay ni Danding dahil sa sinabi nito. Ninais niyang sugurin yon, ngunit biglaan siyang napalingon sa pintuan ng bahay ni na Elena. Lumabas kasi ang ama nun at agad na nagwika. Kung nais nyo ng gulo, huwag ninyong dalhin sa pamamahay ko. Ikaw, Danding, umuwi ka na muna at baka dito pa kayo magpatayan. Dahil malaki ang respeto ni Danding sa ama ni Elena, sinunod nito ang nais niya. Subalit, bago pa man tuluyang umalis si Danding, tinitigan niya ng masama ang lalaki at maging ang mga kasama nito. Tinawanan naman siya ng mga kalalakihang yon at patukso pang sinabihan na mag-iingat sa kanyang pag-uwi. Hindi na lamang lumingon si Danding at ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang mapansin niyang tila may mga nakasunod sa kanya. Nagiinit na rin ang kanyang pakiramdam, kaya alam niyang may nakaabang na panganib sa kanya. Huwag lamang silang magkakamaling sundan ako. Hindi ako magdadalawang isip na labanan sila kahit na marami pa sila. Saad nito sa kanyang sarili. Iginala pa niya ang kanyang paningin sa paligid at nang malaman niyang walang mga malalapit na kabahayan ang bahaging dinaraanan niya, minabuti niyang hugutin ang kanyang itak upang makapaghanda. Maliwanag ang buwan ng mga sandaling yon, kaya hindi nahirapan si Danding na magbaybay ng daan. Walang ano-ano, natigilan siya nang may 3 bagay na bumagsak sa kanyang unahan. Hahayaan niya na sana yon, pero napansin niyang parang may bahid ng pulang likido yon. Kahit nag-aalangan man ay lumapit siya roon at halos mapaigtad sa gulat si Danding nang makita niya ang 3 ulo ng tao. Nung sipatin niya yon ay magkahalong panlulumo at galit ang kanyang naramdaman nang makita niyang ulo yon ni Elena at ng kanyang mga magulang. Sinong may gawa nito? Magpakita ka! Alam kong nasa paligid ka lang. Wika ni Danding. Ilang sandali pa, napatitig siya sa unahan nang may marinig siyang mga mabibilis na yabag ng paa. Napatiimbagang na lamang si Danding noon nang makita niya ang mga nilalang na may mapupulang mga mata. Nagkaroon kaagad siya ng kutob na yon ng mga lalaking huling dumating sa bahay ni na Elena. May hinuha rin siyang isa sa kanila ang prinsipe ng mga aswang at ang pumaslang kina Elena. Magbabayad kayo! Wika niya ulit nang makitang papasugod sa kanya ang mga aswang.
Noong mga sandaling yon, nag-init ang buong katawan ni Danding at parang nilukob siya ng malakas na enerhiya. Mabilis na sumugod sa kanya ang 3 aswang at pinagtulungan siya ng mga ito. Subalit, hindi natinag sa kanila si Danding. Ginamit niya ang kanyang itak upang tagain ng mga nilalang na yon. Habang nakikipaglaban siya sa 3, biglaang sumugod ang iba pang mga aswang. Pinagtulungan nilang kagatin at kalmutin si Danding, pero nabigo silang masugatan ang kanyang balat. Takang-taka naman ang mga aswang na yon, kaya may iilan sa kanilang humawak sa kanyang mga braso at binti. Dahil dito, nahirapan ng makagalaw si Danding. Umangil ang mga aswang na yon at naglaway habang pinagmamasdan siya. Subalit lahat ng mga yon ay natigilan at napayuko nang dumating ang isang lalaking aswang. Mas matikas ang anyo nito kesa sa karaniwang aswang, kaya naisip kaagad ni Danding na siya na ang kanyang hinihintay, ang prinsipe ng mga aswang. "Demonyo ka! Magbabayad ka sa ginawa mo!" Paninindak ni Danding. Ngumisi lang sa kanya ang aswang, at sa isang senyas niya, hinayaan kagad ng ibang aswang si Danding. Hindi na nag-aksaya pa si Danding ng kanyang oras at agad niyang sinugod ang prinsipe ng mga aswang. Napaangil naman yon at mabilis na umilag sa itak ni Danding. Subalit, hindi naman nawala ng pag-asa ang lalaki. Muli niyang sinugod ang aswang na sa pagkakataong yon ay nakaabang na rin sa kanyang susunod na gagawin. Saktong paglapit ni Danding doon, mabilis na umilag at lumipat ng pwesto ang aswang. Tumayo ito sa likod ng lalaki at bago pa man malamano ng kanyang nais, buong lakas na kinagat ng prinsipe ng mga aswang si Danding. Isang malakas na pagsigaw ang kumawala sa bibig ni Danding, pero hindi man lang siya nagtamo ng sugat. Biglaan namang natulala ang aswang at animoy hindi makapaniwala sa nangyari. "Anong meron ka at bakit sobra-sobra ang kabal mo?" Sabi niya sabay atras ng isang beses. Napailing naman si Danding at nagwika na hindi yun kailangan pang malaman ng aswang. Sinabi rin niya na pagbabayarin niya ang mga ito dahil sa kanyang ginawa. Walang ano-ano, sumugod sa kanya ang aswang at sinubukan siya nitong suntukin. Ngunit parang may enerhiyang tumulak kay Danding na siyang naging rason para makailag siya. Nang magawa niya yon, tinaga niya ang aswang at nagawa niya itong masugatan sa kanyang braso. Napaungol naman agad ang prinsipe ng mga aswang. Pagkatapos nun, sinabihan niya ang kanyang mga alagad na sugurin at patayin na si Danding. Alam ni Danding na nasa alanganin ng kanyang estado, kaya humingi siya ng gabay sa kanyang tangan na kaliskis ng bakunawa. "Ikaw sana ang maging baluti ko. At kung mararapat ay, bigyan mo ko ng lakas at liksi ng isang nilalang na kagaya mo." Pagkawika niya nun, napansin ni Danding na nagliliwanag ang supot na nasa bulsa niya. Pakiramdam niya noon ay sobrang gaana ng kanyang katawan, kaya nagagawa na niya ang makagalaw ng maliksi. Ang bawat aswang na sumusugod sa kanya ay natataga niya bago pa man makailag ang mga ito. Makalipas ang higit 1 oras na paglalaban, nagkalat sa lupa ang katawan ng mga aswang na duguan at wala ng buhay. Ang tanging natitirang nakatayo ay ang prinsipe ng mga aswang na nakahawak pa rin sa kanyang duguang braso.
Subalit, nang kunin nito ang isa niyang kamay sa brasong may sugat niya, nakita ni Danding na naghilom na pala yun. Dahil dito, naisip niyang hindi basta-basta ang kanyang magiging kalaban. Hindi ako magpapatalo sa kanya. Igaganti ko sina Elena. Hindi ako papayag na magkaroon pa ng pagkakataon ng nilalang na to. Nagantihan ako sa pagdating ng panahon. Saad niya sa kanyang sarili. Nang makita ni Danding na papasugod sa kanya ang aswang, walang pagdadalawang isip niya ring sinalubong ito. Habang tumatakbo ang aswang na yon, nagpalit siya ng anyo sa isang malaking aso. Nang maging ganap na siyang aso, lumundag siya kay Danding. Subalit, nang mga panahong yon ay nakapaghanda na ang lalaki. Napatitig siya sa aswang at sinakto niyang maaabot na niya ito ng kanyang itak nang buong lakas niya itong tagain. Tinamaan sa leeg ang aswang, kaya bumagsak ito sa lupa. Mabilis namang lumapit doon si Danding at nang makita niyang tila hirap na sa paghinga ang aswang at bumubulwak na ang dugo sa kanyang leeg, natigilan siya at pinanood na lamang yon habang unti-unting namamatay. Subalit, gano'n na lamang ang gulat ni Danding nang sa hindi niya inaasahan, bigla ang nagpalit ng anyo yon sa isang mabalahibong nilalang. Bago pa man makagawa ng kanyang susunod na hakbang si Danding, ay hinawakan siya ng mahigpit ng aswang sa binti at nagawang hilahin. Naging dahilan ito para mabuwal siya sa lupa. Ngunit sa kabutihang palad, hindi niya nabitawan ang kanyang itak. Alam ko na ang ipinagmamalaki mo. Ibinigay sa iyo ng baliw na ermitanyong kaliskis ng Bakunawa. Sambit ng aswang. Mabilis siyang gumalaw at sinubukan niyang agawin ang supot sa bulsa ni Danding na nagliliwanag. Subalit bago pa man niya yun magawa, tinaga siya ni Danding sa bao ng kanyang ulo. May kalakasan ng pagtaganon, kaya nasugatan ito. Napaangil naman agad ang aswang at sinubukan pa niyang labanan si Danding. Subalit, dahil sa taglay na bertud ng lalaki na nagmula sa kaliskis ng Bakunawa, hindi man lang siya nagalusan ng kahit konti. Dahil dito, sinubukan naman ng aswang na sakalin si Danding kahit pa na tumutulo na ang dugo niya mula sa kanyang ulo. Hindi naman pumayag si Danding na malagay siya sa alanganin, kaya muli siyang naghintay sa tiyempo para magawa niyang tagain ang prinsipe ng aswang. Nang magkaroon na siya ng pagkakataon, buong lakas niyang tinaga ito. Agad na natigilan ang aswang sa kung anumang ginagawa nito kay Danding at biglaan na lamang itong nabuwal. Sumubsob ang kanyang ulo sa katawan ng lalaki at halos mandiri roon si Danding dahil kumalat sa kanyang damit ang dugo at utak ng aswang. Dahil dito, mabilis siyang bumangon at minabuting hubarin na lamang ang kanyang damit. Subalit dahil naisip ni Danding na baka malaman ng pinuno ng mga aswang na siya ang pumaslang sa mga alagad nito at anak, minabuti niyang dalhin ang kanyang damit pauwi sa kanilang baryo. Alam niyang nasa peligro ang kanyang buhay, kaya minabuti na ni Danding na bilisan na ang kanyang paglalakad. Pagkarating niya sa kanilang baryo, nagpasya siyang ihulog sa patay na balo ng kanyang damit. Alam niyang mag-aalala ang kanyang mga magulang dahil sa nangyari sa kanya, kaya napagpasyahan niyang itago ang tunay na nangyari. Upang kahit papaano ay hindi rin siya mabahala, nagtanong-tanong siya kung ano ang pupwede niyang maging pangontra sa mga aswang.
Naglagay siya ng mga yon sa paligid ng kanilang bakuran nang sa gayoy ay hindi sila magawang pasukin ng mga nilalang. Lumipas ang ilang araw. Kumalat sa kanilang mga karatignayon ang nangyari kina Elena. Marami pa ang nagsasabi na kagagawan yon ng mga sundalong Hapon, pero lingid sa kaalaman ng lahat, ang mga aswang ang pumatay sa buong pamilya ni na Elena. Matagal din bago umusbong ang kwento patungkol sa tunay na nangyari. Nalaman din ng mga tao na mga aswang ang gumawa nun at natuklasan nilang marami palang aswang ang namatay ng gabing yun. Ang hindi alam ng nakararami, mag-isang tinalo ni Danding ang mga ito. Ang pangyayari na yon ang unang beses na nakasagupa ni Danding ang mga aswang. Marami pa siyang naging karanasan na naging kahindik-hindik. Subalit ni isang beses, hanggang sa kanyang pagtanda, ay nanatili siyang ligtas, protektado at may kabal. Hindi nga lang lubos isipin ni Numan na ang isang simpleng anak ng panday na kagaya ni Danding ay nagtangan at nagawang makipagbuno sa prinsipe ng mga aswang kontra sa kaliskis ng Bakunawa. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ganda nito, no? Isipin ninyo high tier na yung kalaban ni Danding. Prinsipe ng mga aswang. Hindi to basta-basta napapatay. Alam din nating lahat na mas mataas pa to sa gabunan. So ang tanong ngayon, ano kaya yung mga nangyari kay Danding pagkatapos nun? Ang sabi kasi sa kwento, unang beses niya yon. So first experience na to na nagkaroon siya ng kalaban na aswang. Pero sinundan yun. At sinabi rin sa kwento na hindi dun yung nagtapos. Marami pa siyang kahindik-hindik na karanasan. So ano-ano kaya yung mga yon? Pero sabi rin sa kwento, nananatili siyang buhay tsaka malakas dahil nga sa tangan niya. Yun nga yung kaliskis ng Bakunawa. Alam niyo kung paano niya yun nakuha? Sa pagiging mabait at pagiging makatao. Napakasimple. Napakadaling gawin. Pero karamihan sa atin nahihirapan yan. Kasi mas inuuna natin mag-isip ng negative Ito kasing bida natin dito, wala siyang inisip na ganun. Ang gusto lang niya talaga tulungan yung matanda na makakain, tas binigyan niya pa ng pera. Ano kapalit? Nagkaroon siya ng kaliskis ng Bakunawa. Well, di naman palagi nangyayari yung ganito no? Pero yun nga, aksidenteng nangyari to kay Danding, kaya nagkaroon siya nun. Pero ako, sa buong kwento, gusto ko pa sana itong masundan. Kasi alam ko marami pang kayang gawin yan. Tsaka may mga kwento na rin tayo tungkol dito sa ganitong klase ng gamit. So hindi na to bago para sa atin, pero syempre, iba na yung nagtatangan nito, iba rin kung kanino galing, baka may iba pa siyang bisa. Kaso lang, di nasabi sa kwento natin Pero ayos lang yun. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.